Okay, magluto tayo ng sinabog ang palaya. Ang palaya ito. Tapos itlog, dalawang palaya. Ito na yung ang palaya. Ito na medyo lulutuin ko. Ito kasi ng ako kasi ito hilaw. Yan, hilaw ko yan. Medyo hilaw talaga, crunchy sa akin. Sa kanila. Ayan natin ng Knorr chicken. Hinta. 4 na itlog. Ito yung ampalaya ko, huling-huli. Batiin muna natin to. Batiin muna natin. Nilagyan ko ulit ng Knorr. Lalagay ko na to kasi luto na yun doon. Sa akin yan. Malalaking cut. Nating itlog. Yun. Yung ulam. Okay. Okay. Ayos. Kape ako. Okra na may lemon. Romeo, titikman niya ating okra. Ayan na mga kabayan. Ating yan ang healthy na tagay. Parang yung okra sayang, di nahulog ma. Tikman mo pare. Okay, break time muna. Itong ating pagkain no. Ating peanut tsaka ang palaya nilito ko kanina. Tapos yung okra tubig natin, okra na may lemon. Okay? So, kain. Yan. Kaibigan. Yung ating mukbang. Ayan o. Ang diet. Diet. Kamatis. Masarap ang palaya. Crunchy. The best. Peanut. Halo-halo na yan. Tapos yung tubig nga dyan. Kalimutan ko yung cucumber, baby cucumber. Ito may okra to. Lemon. Ayun, yung okra oh. Yun oh. Sus. The best oh. Oh my God. Napakalapot. Ayun. Ha. Pakita ko sa inyo. Siya oh. Yung okra na binabad ng ano. Ayan oh. Yung lemon. Mas masarap to pag may cucumber pa. The best yan. Yung gaano siya kalagkit yung tubig niya. Yun oh. See? Kita nyo? Yan. Matamis-tamis po siya. Maniwala kayo sa akin. Sarap sa tiyan yan. Good for diet. Yan. Okay?
Tirahin muna natin ng konti ito. At saka natin ginan yung okra. So no carbs tayo ngayon. Pakiramdam ko, napakagaan yung aking pakiramdam. Nung nag-start ako ulit ako mag-diet. Tapos good sleep, exercise. Tapos yung kain ko, kaya ako gaanong nagugutom. Ako na nag-cut ako ng pagkain. Hilaw yan ha. No? Soak overnight. Ang unang papayat sa'yo, mukha. Tapos mararamdaman mo, magiging shrink ka. Basta importante, exercise kasi mahirap pag mawalan ka ng muscle. Balance lang, toning lang. Eto. Pinapanood ko kasi yung Dr. Grace Rojo. Ano ba? Kita ko sa inyo. Sa aking mga inspirasyon yan. Dr. Grace Rojo. Tagal ko na sinusubaybayan Dr. Grace Rojo. Yan. Follow nyo siya. Yan. Marami kayong matutunan sa kanya. Yan. Yung isa pang doktor, pinapanood, Dr. C. Ano din yun. Magaling din yun. So, Dr. C. Dr. Willie Ong, okay din. Motivate ako kay Dr. Josephine Grace Rojo. Wala. Dr. Gary C. Yan magaling din to. Gabay sa kalusugan. Yan. Masarap panoorin yan. Gary C. So, Josephine Grace Rojo. Yan, magaling yan. Yung aking ulam. Malalaki yung cut ko. Kasi yung mga bata maninipis. Natin kangayin sa ubo to. Maganda yung mga topic nyo. This one is better. So this is cabbage, and cabbage are okay. Deep fried spicy chili sauce na fish is also okay. Kaya nga lang yung sauce niya matamis, and also there's a lot of breading. Low carb diet siya. Mahirap sa ating mga Pilipino na especially rice is rice is life. Kanin talaga. I'm done. Ito na ako. Yan lang. Nasa sa inyo po kung paano kayo paano nyo i-maintain yung inyong mga health. Kumbaga, kung sinong magmo-motivate sa inyo, dapat meron kang certain na tao. Ako, yung isa sa amin dito, yung gwardiya namin si Mr. Patel. Laki ng binawas niya, patimbang niya. At yun sa kanya naman, yung cauliflower, sweet potato, broccoli, maliit na chicken, yan ginaya ko rin doon. Tapos yung gwardiya namin. So, tapos siyempre yung panonood ko kay Dr. Josephine Grace Rojo. So, yun. So mga kapatid, yun po, magpapaalam na po ako sa inyong lahat. At sana maging healthy po tayo sa ating buhay. At mabuhay po online Pilipino. Iloco Pinoy, ka Iloco. Salamat po. Stay healthy, mabuhay.